Sagudahin na rin ti surat ti makasaritaan ni pagayam ti nga Vicky. Kuna na rito'y, Dear Manong Nemi. Abay nga ta Manong Nemi at ibiyag dito lubong kat addabalagi adamat panakapay. Adaragsak adamat panagsagaba. Agis ti kan kanayon kamang mangig kadagiti bagbagamat di kiti mununan nga nagsusurat. Akas ti biyag. Adasangit, adaragsak, haangag papada ti tiyempo, weather lang ako nada. Kasmat iti paset ti biyag ko. Ti makasalitaan ti biyag ko kinaya ti biyag mi. Adi minto pulos malipatan, Manong Nemi. Nakapagsurat at na kahit kumit nga ibinglay dahil ti pakasalitaan ti biyag mi, ti biyag ko, ajak to pulos malipatan. Namnamayag met Manong Nemi nga, oras ang kabasit layang at damat maragmeg ni ayat, ni adal kan pagsarmingan ti biyag, nga mapidot, dagi di padat nga dumngeg kanagbuya. Yung sagbay ti amin, ipeksak, tinalaos nga nagpanagyaman kang ka. Ti anos mo nga nangurnos, kan mangibasa ka rito pakasalitaan. Kad kablawan kay amin, di Tanemers Studio, iti naragsak ka nagasat ng oras tayo amin na sa kapada. Dagi di padat nga dumdumngeg ka nagbuya. Ken, kada tayo amin na sa kapada. Naragsak, nagasat, nga oras tayo amin. Kastoy man nga rod Manong Nemi nga rugyak, dahito ipakasalita. Talo kami nga kakapsat Manong Nemi, inauna ni Manong June, at dakit lang nga inintutan ni Jennifer tinaudi. Mamaling kong ipagpanakkel Manong Nemi nga siya ti pamilyami. Mapagwadan. Tanasing pet, kanadungo na siya at napudno ni papa nga asawa kanama. Kastamatan kini mama, nadungo nga asawa kana siya at unay nga ina. Awan ti problema mi iti pamilyami, Manong Nemi. Iti nagraduaran ni Manong June, iti kurso na nga engineering. Nananayan nga engineer, di may rawar na ti board na, kalbasan ti makatawen, nag-asawa ni Suna. Nagraduarak matan Manong Nemi, kurso nga accountancy. Ngayon ka nagita nga tiyempo Manong Nemi, kat awam pa di boyfriend ko. Tayo di, nagbasbasak ti high school kan college, aduman di lalaki nga mararibayan ka nag-araram kanya. Ngayon saan ko yung kaso. Napihapi ka ni Jennifer nga Jack Manong Nemi. Tayo muno na nadaan ti boyfriend. Ngayon imuno na nga dain niyam amuna. Kadaba pa ka ni mama nga boyfriend na ngimiti siya. Tagbasbasa pa lang hindi. Iso ang ako nada nga nararam ka ni Jennifer ngimiti siya. Ngayon masapol ka no Manong Nemi nga muna akwit lang nga gasawa antes ka ni Jennifer. Hindi ba nagtrabaho ko Manong Nemi dito yung matan nga nagsabat ti dalan mi ti lalaki siguro na kari para kanyak. Iso da ito'y ni Donald. Ni Donald kanyak Manong Nemi kat perfect. Nagwapo, nasingpet, napakumbaba, awanin sa pulong pekeng kuha na Manong Nemi. Agkaupisanahan kami. When? Baro, no, mapangkumit adalan ti family background na nasiyat met a pamilya ti nagtaudan na. Akas iti kinasiyat met ti pamilya nga nagtaudan. Isungawan ti problema. Ino may nagpasyarin dito balay, Manong Nemi, si raragsak na papakin ni mama, nga nagpastrek kang kuwana, tayo suda nga rod, iti imuna na pasungadan na, nang pasungad kang kuwana. Dito'y Manong Nemi nga formal, ngayon daton nanti panagayat na kanyak. Ako nana, Manong Nemi, I love you, Vicky. Ito, dandanin makatawan nga, panagka-opisinahan ta. Datamatan ti pawot na, nga nagarang pahit, diriknak ngayat para kang ka. I love you. May kamano ako na babae kas pagarigan. Nakaklunan ka. Well, sana kaglibak.
Siya ano kanti may katlo. Ano napasama ka lagi di mo na? Idadak may lati college. Nadaan akong ti girlfriend. Naman pesa ng seryoso. Sama rin seryoso na. E di, nakapag-graduar kami. Saan kami nga nagkita-kita? Bali awanin. May kadwa. 1 year ago. 3 months may lahing. Halpasan na, nag-abroad. Awa, may tindi kami nukasyon mi. Aging ka na damag ko lahingin. Nga da na asawa na. Bale, duwan-tun nga tawin nga. Bakante ti pusok. Aging ka na mamuka. Nagkatrabaho ta. Naku, nakitinagam ko. Dito siguro di sakot ni Apo Diyos para kanya. Sige na, Vicky. And I really love you. Tirik na kita kit saan ko narik na kalagiti mo na nga duwang babae di biya ko. Please believe me. Kat gapo manong name it at talagang ipatpatag ko ni Donald. Kalbasan ti 6 years. 6 years? Kalbasan ti 6 months. Kunak ko man. Siya di din Rugina, itinangaram kanya, kanakaloki tiriknak. Naming pinsan nga nagdesisyon lang. Hindi bagak ba't kingkuanan manong name it, I love you too. Muna akong daway, apa nangarakop ni Donald kanyak. Itinairot. Diyak matapukutan manong name abinalas de tangarakop. Ngayon dito matlagon daway manong name isuti mo na panakariknak ti bara de kiti lips na. Anang nanam ka dagiti bibig ko. Virgin nga bibig. Donald. Sabay ko man ito dinakto pagsagabahin. San kong itong aramidan de Vicky. You're my one and only. Isak mo, ti mo na? Kaya mauding ang lalaki ni biyak mo? Awan di sa baling ang baling ang boyfriend ko ti kalabes. You're my first and last. Karin doon nag-asawatan, you are my only ex-boyfriend. Inem nga bulan, manong name sipod, nagkarelasyon kami in sa ganaan, iti pa nagkalay sa amin. Nagbalian na nga singed, dagiti agbalayan to be. Tano da okasyon iti balay, awis iti pamilya, manong name ni Donald. Halos agpadbata kami, sumatakinteng nga, idili mga kakabsat. Lima dagit talo kami man. Akinteng nga matisuna. Duwa dagiti kakain na, idinto ta duwa dagiti adyen na. Isumadlang, pailang tiya, sumarunumot nga agasawa kas kanya. Hindi natulagan ti kalaysa, manunawin ito din dimtengan detang aldaw ng impilang may kararagsakan. Mahan manunawin ko na di kitiya. Imatandar ti kasarmi perfect couples ko na da. Agbagay kam kano, guwapo kin napintas. Huwain manunawin kastanat ti ko na, di kitinagandak kanya, kanagandak ni Donald. Talaga nga da kami, itiniituding titong kalmaysa. Huwain, agbagay kam kano, perfect kano manunawin. Dimteng ti karabyan day nga kasar manong name ti umuna nga rabi imi kani Donald. Agnanarabiyos sa kiti. Donald, honey? Agnanarabiyos sa. Ikatantareta nga narabiyos mo. Sabi kami nagdanarabiyos ka. Agdadamo ak siyempre. Nipikeng ka, tas ang kang agdadamo. Agpadpadad ang agdadamo. Kahit mo asawan, digiti duwang ang girlfriend mo, saan mo na alay ti, no. Nirespeto kinababae da. Iso agpadpadad ang agdadamo. Aristo talaga masusuro. Agin narakop takas to. Sa tayo ninutan ng katantarwatan ta. Urit Aristo mitlaing. Nakanaiti ka. Oh, Vicky, I love you. I really love you. Aging ka, manong naming at di minapupuutan, ngagpadpada kami nga si lamo-lamo.
Awanin ti taparpay. Nga makaati pa, iti panagdagkaitan ti baraken para. Panagtiponin ti baraken para. Dinigos na ka na kinagkakabara nga gek na din na dumaduma pasat ti bagi kalas tamat tinaramid ko. No anya taramidan na ramitak met. No aprusan na aprusak met. No agkak na agkak met. No rakupen na karakupen met. Naging gama nung naimi nga nagbalinen nga dagiti areng engken asog mi iti musika nga dangdanggayan min. Namin pinsan meten ngintid konti amin ko. Sa kami naggandanan nga na itayo. Nga nakadanon ni titiyuyang niragsak. Nga nakadanon kami nga ng sapaw ti kangatuhan nga langit manunay. Manong nemi naadaan kami ti kabukbukudan nga balay kini Donald. Katapno adda mati nga kadkadwami iti balay no kasta nga inka magtrabaho nga agpadpada. Saan kami nga ka-opisina? Siya iti ringkat nga makarin sa baling opisina. Manong nemi. Agadan kami nga rumuar ti bigat sa guys sakam ti service. Sakam to lagi kita manin manong nemi. No ada katulong mi nga mabatbati iti balay manon nemi. No mampayawang kuma takabay lakmet itagtagi balay. Ang tapno ada mabatbati. Kani sunto tagbalin to nga yaya, tagbalin to nga anak mi kas pagarikan. Na magbalawak manong nemi tadua batlaengan nga tawon nga dandan na kami. Hawa matlaengan. Jak matlaengan madan iti. Jak matlaengan aginaw. Diyak lang nagsapol manong nemi na alsem. E din to ta, kang kanawin kami nagsabat. Apay na ta. Pambaramin tulayangan manong nemi nga mapan pagpapausan nga uba, kargaen di kiti kaanak ka. Nga putot ni Manong June. Uno saan ka di kiti kaanakan ni Donald nga putot di kiti kakabsan. Sumarungkar kami iti yan da papagin ni mama. Gana anak ko ngamin namin di kagsikog. Uri ka sa numat ayat ko mama no samping ang dimting. Siya hindi agad talagang 2 bulan laing. Sipot nagdana kami ni Papangyo at adan. Naipas ngayon ni Manong mga tiyon. Ay naipas ngayon. Inawagin din ko na ko. Kastamat siguro naganak ni Donald. Tilang may singasing ko iya. Papa? Pa-check up kini doktor. Nasino ka na kahit adreberensyana? Nagpa-check up kam ngagpreso manon nemi. Nagtulagan mi ngagpadpada kini Donald. Sweetheart, noon yan tuman tinagbaling resulta ti amin. Saan ko mga agbalbalitan yaman nga? Samit, irot, tita ni Kalaten eta. Kinuna idi manong name ni Donald. Nukas pagkarikanda siya, tada na perensyana. Saan kanto kumahang balbaliw? Vicky. Sweetheart, awan ni perensyana kang pada. Gat mo siya tumatad na perensyana kas pagkarikan. Anyat pampasama. Boko magputot kat sa baling. Saan kanto nga rami din na ita? Nawan pa malubos mo. Ha? Kuntutan ka na. Ngayon ditungteng ti resulta manong nemi, okay kami mat kang padpada. Kuna ti doktor, duwapay lang atawon ngamin, at dali kiti kakastang, kakaso. Lalaing mga ngamin, mister, medyo pa balakad kamat ka na kita, nalaing nga pumutot, tapno, damat i-advise na kang ka, di, sumat itong palam. Kasi damat din kang kamisis, kada kiti, amamundi nga naling nga ganak, alis ito nga makaalala, nagpa-advise ka ng wada. Ngayon lang may advice ko, siyempre. Nagkatay, kung susto nga diet, ken kararag kinapo Diyos. Masabi ko ma, tamadang kay tumatlayan.
manong name talon nga tawen ti panagdannam ken ni Donald di madlaw ko nga dapagbalbaliwan ti amin. Manggapon manong name nga glamis ti asawak. Madlaw ko manong name nga mapilpilit dagiti harakop na. Siyempre, oray ko marin na bii, malaksid no matat nganak. Okay ko may lata, di ba? Madadag di kong daway nga, ipadlaw ko o mailiwag kang kuhana. I am tired. Nabanong ka, no? Ididang mo manong name, okay. Pagustuhan ka, tanabanong ka. Ngayon kang kanayon mo talakasta. At damat na kitikong dahoy manong name nga maladaw nga gawid. Naman ang tawagag iso na. Ano di ka pa gawid? Damdama. Numabising ka man kahit tulatan kininday. Dito kami tayo mo. Madamdam ako nakmet. Ano ko mat problema ma? Kinagawid akmet. Agsensen na ayak ton manong name. Umanay tumata ka sa sarita kung ti katulong mi. Inday? Ay, ma'am. Ano ti among nga rason mo apay nga? Maladlado mo ni sir mo nga agawid. Ay! No siya kumati asawa ni sir agad. Tiyo mo na nga sumampilot ti panunot ko mamagad. Adda, babae na. Kasta nga ta. Ano kumati rason mo apay maladlado, ma'am? Laman. Hamid nga dati akasta. Napi ko man dati akasta. Ngayon mani po dito talagang sanggang kanak. Kas diyamat yan, timapaspasama ka na kayo. Nagalisto ka, gipa paninday. Anya ko mga orod tirason na. Apay kas diya ma'am, alaman. At da iso na di balay da. Anak ko matubra na di family house da. Imbes ko mga agawi din. Ada ka nagitik barkada na. Ada ka nagdi barkada na. At damit chicks ng barkada na, ma'am. Hanyata mo, baka ito yung oros kat adada nga ito yung ti hotel nga nag-check-in da. Hinday, da kahit kasta. Salsalud-sudom kayong kanyak, ma'am, no? Ano ti, iti adati panunod ko nga rason. No, aping awan ita ni sir, alaman. Imbagaglaking kati adati panunod ko. Alas to na. Ibis ko mang maliliwaking ka. Ada damat nga pag nervyusan na. Baliwam nga minti salud-sud, ma'am. Okay. Kasto ti saludsod. No si ka kumati siya, kat kasto nga madadlado ti asawam. Ano taramidem tapno? Matinggar na tangaramid. Ay, no siya ka ba mga inakdanon tayo na? Ha? Ma'am, la, saludsodam no sa dun ayan na. Kalpasan na inkadanunan at numamuam, no anya talaga tuubra lang. Hinday, madilat at sungbat mo. Ay, nakit ni mami na yan. Hindi na kang matultulad. Apay, ada experience mo? Talon di boyfriend ko. Nukasta nga, tawag na yung boyfriend ko, agpambar, no hang na kaya ti makidate kanyak. Salud-sudik tayo na, mapanak. O maduktalak to, ada kayong sa mali kakuy-kuyog na, break on. Ito kaya man ti padas mo, hinday. At dapat padas ko na, ma'am. Nga na. Nga. Anya? Nakababain, ma'am. Ano tamadas mo? Di mo maibaga kanya. Katulong ak lang. Kas ita. Katulong ak lata. Napadasak pa yung siniriknak ti abok nga lalaki. Tiyo nagtisilid ko. Anya? Ket? Ket? Go ahead ko na ka, ma'am. Nagmayat. Nagloko kayo hindi. Adaywan nakmanin. Sa bali matibagbagang. Magkatkatawain ka lang, ma'am. Tap na di kas tagat saan ka nga. Mariribukan ka magpanunot ka ni Sel. Wan manong na may masansanan nga maladaw nga gawid ti asawa. Masansanan nga sumangpet alas 11. Maangot ko agat ara. Nakainom ka manin. Kasano no, mapalaluam ka, madisgrasya ka. Nakadadot madisgrasya dita, nga giturong tikotse, unang lugan nga, mabartek,
nabartag da, madisgrasya da. Kaya makadanagan, kontrol ko ito. Sana ko nagpilit ang agmaneho, nandiyak kaya ko ma. Donald, apay ka mo tanakastar kami, Tem. Ada ka di babae? Apay ka saan ka sumagbat? Ada, di ba? Nasakit para kanya. Gabo ka dito kaya mga pahintahan, awa madiferensyak. No anyaman ti, rason kang gapo no apay nga, awan pa ti anak tan. Basol ta nga doa. Ano ko madiferensyak, basol ko. Tapos na santa pa nga nadaan ti anak, sa kastoy. Baka samon nga malagip na dinaudi nga panagkanaig tan. Gabot ka din sa bali, pangus-usaram, iti da ito. Uy! Piniskit mo. San sabi nga din nga tumanggan. Takasan nga tumanggan kahit nausaran. Na-overusen. Iti sa bali. Donald, nakaragagsak ta dati. Perfect couples ko na. Ang gusto mo tayo mapaspasama. Di mga mukha, di ka masaksaktanak. Maturog kan. Masaksaktanak. Maturog kan. Kan kahit kumatin ti maturog. Kahit kundakin na. Pagsalita doon ti amin, santa na ipabagyat na amin. Anya talaga mapaspasamak. At na babae, maturog kang kunak! No, di ka pakaturog. Mapanag agad dati sa bali ka sila. Bumangon tumata ni Suna manong nemi, igawid ko. Di na igawid. Alawan, saan ako nagunoon ni maturog ko tuyin. Yung doon bigatan na pagsalitaan ti amin. Awan tinas ka na pagsalitaan ta. At na doon na pagsalitaan ta tikas ito yung sitwasyon. Saan na naurnos ni relasyon ta? Saan ako nga naragsak? Saan ka matang nga naragsak? Malaksid nga naragsak ka niti sabali nga sinong ti babae. At sumartang kan! Kunak pala na maturog na ka doon. Saan ka nagunon eh? Agunay ka pa'y kita. Saan ako nga nagunay manong nemi? Tama nga naguniak. Ang mga dumagdag sa nakwarkaro tayo amin. Ang mga matungpanak pa ito asawa. Ba nagtumit nga tsak mapakawan ni Sona. Kami katan naman nung nemi inuupenek ti pa sa pagsalitaan mi ti may panggap relasyon mi interapan na asigod. At ipaan na kasigod. Awang gano'n tinas ka na pagsalitaan mi. Manong nemi nagdakilan ti problema mi. Awanan ti dating asamit ken irut ti relasyon mi. Kaslasan na kun nga kayat pa'y ti asawa. Pamagayam sa dinungat at ipagtungpalan dato nga relasyon. Da Vicky ken ni Donald, dagiti asawa. Intayon na ituloy. Dagiti da dumapay nga madamang agbibuya kada tayo. Dagiti katsyon-tsyon ina. Happy watching kada kayo. Aumat kiti makita ka katsyon-tsyon ina. Ni Estelita Virenia. Estelita Virenia. Happy watching again. Thank you. Candidato Yuli Antonio Campos, Fernando Janbaring, Jewel Dante Sabason Santos, Perlita Gliva Matias. Datin dito, hi, kini kumpadre Rogelio Baldonado. Paring boy, kumusta? Ingat lang nung kagtrabaho na ya. Ni Adela Visaya, hello Adela Visaya, kumadre, Adela. Ni Nena Kakal, thank you. Happy watching kada kaya amin nga sa pada. Dagiti sanda pa yung share ti programa to, pakishare yo, ya. Okay. Ni Nena Kakal, kumadre Nena. Kumusta man ni Compadre Romeo? Hindi ka rin ituloy na ibasa, ti pakasalitaan ni Vicky.
Nagtultuloy na kastoy manong nemi ti mawaspasamak. Ket kas balakad ni Inday manong nemi surut kanut na dimad ti asawa tapno madugtalak ti kinapudno. Pinadas ko din na minsan manong nemi. Saan nga di kotsek tinusar ko? Binurod ko ti kotse ni Manong Jun. Hanga malasin da ito'y ti asawa ko na. Nagururay manong nemi before 5 at ako nga nakaplastar. Iti asideg ti pang-opisinahan ti asawa. Pas 5, iti makita ko nga rumuaren iti gate. Ti kotse na. Sinurot ko manong nemi. Nagtungpalan na manong nemi iti balay da. Family house da. Imbas ko mga gawid din sa Jibay. Iti balamat ayan da kita naganak kang kuhana. Manong nemi ura adda kita adayo makitak. Nalawag ka makitak tanang ato ti ayahan ko. Ti arubayan ti balay. Family house ti asawa. Adda duwang ubing manong nemi. Nga nang sabat kang kuhana. Adda sadyay manong nemi. Di may sakabsat na nga anak na. Piman ti asawa. Pagpapausan na dagiti kaanakan na. Kasto nga tatakayat na. Nga no agawid ka dada ubing amang sabat kang kuhana. Adan tumatan sa rabong itad na kadagiti ubing. Siguro nakagatangan sakbay nga. Nagpatingga. Sakbay nga nagalas 5. Nagururayak manong nemi ni ket makit-kita. Agsangsangod na kini papangna nga umin-inumiti arak. Alakat na si Hatmet no dito papapanan na. Dahil manong nemi ti muna na duktalak. Jadi si marunong siniim ko manong nemi no sa dino papapanan na saan nga ti family house dati nurong na. May kadwara ito yung panang surot ko kayong kuhana. Napaniti may sa nga balay sa imibong galo. At dali ti gate. At may sa nalapsat nga babae manong nemi nga nang ilukan iti gate. Nagsinto ka na. Diyos ko. Babae nang samat ng dajay. Hindi may ilukat ti gate manong nemi saan mat nga insarek ti asawang ti kutsena. Isulang ti simrek. Iti basit lang nga rikat ti gate ti naukatan. Gabutat pro entro. Makita mat manong nemit na rehas mo't lain. Tiamok idikit agin narakop da. Yung saan mat? Ito masadag tayo tibalay at darimuar nga lalaki. Isudat na galamano iti lalaki manong nemit. Mandamdama pa nagtugaw da. Ada shed iti sango ti balay. Madamdama pa dapat di manon ti babae nga da. So, di lalaki kin di babae, agasawa da. Nga ada anak da oh. Da, may kadwa nga rumwar ti babae manong nemi adan uban ng ubing. Impauba nga iti asawa. Piman ba iti asawa? Talaga maililiwan nga maadan ti anak. Awang babae na nakostan. Mapapan ka na kiti balay nga daubing. Gusto ka po na no apeng nga maladladaw. Sa siyempre, makidanggay tumatang uminom. No kasta nga gawidak manong nemi dito balay, dagusen, nga saludsuden, ni Inday, no anyat na doktalak. Istoryakin. Ay na, itinto maikatlon nga panagsiim mo king kuha na ma'am. Sos. Dayton, babae na ti papanan na. Inday, awan babae ta asawa. Oh, achievement. No kumat na babae na. Diretso kumain jay. So papanan na. Imo na, family house na. May kadua. Alin nga, balay ti kumpadre na. Nga tsaka mo, kumpadre na gaya mi da. Di may katlon ton mapanton ijay chicks na pagpinustaan tayo. So nga, ikam to ba iti may katlo nga panang surot mo kayong kuha na tinalimad, ma'am. Manong nemi, saan matakang kanayon nga maladaw nga gawit ti asawa. At
Dapat di kundaway, manon nemi nga masapsapa pa nga sumangpet nga mitisyak. Dito subagmano nga minutos. Ngayon kasta manon nemi nga itawag na kanyak nga malado nga kawid. Dahil tamat. Agandar tamak mo dito pisinak tapos may kastakat si imak. Iti may katlo agundaway manong nemi nga siniim ko na pamanin sa bali nga balay. Balay manong nemi. Nga babae. Kasera, tigil babae. Dito ingatan, Diyos ko. Iti kas di nga oras manong nemi. Pas 5, dandan na nag-alas 6. Babae nga naka-short manong nemi. Nga naka-sleeveless. Dagiti, arig na nag-iintar. Nga imasidag iti asawa. GRO? GRO nga tadag dyan. Langatag GRO. Gumam gamit nga ti asawa. Kaya kas ti klase ng nga babae. Tinamnamay kiti manong nemi kat adda lumugan amay sa kadag iti babae ng awang may. Yan ang napanrinan tani. Pimanaw mo't lang ti asawak man ang nemi. Wen. Kat sa bali may kadwa nga napanan na manong nemi di dati mo't laing di may kadwa nga panagduktalak. Hindi kumpadre na kan kumadre na nga adanak da. Isod nagtungpalan naman nung tinawagan. Si Mungbat. Mabayag ka pa eh? Ibusan mo lang kini kumadre ito yun naman mi. Sakto agad. Baka mabartik ka manin. Saan? Donald? Ano man na teta? Gumanggamit ka kadi-kadi di GRO? Ano pa nagkunam kanyak? Apay pa lang ang GRO ka na dakamat? Na mailiwag ko ma? Nagawit ka nga rin, sweetheart. I miss you. Idaw-dawat na kinahapon, Diyos. Nga dan tumatlangin na nakta. Manong nemi, abagiso nga liman nga tawan mi, nagdenden na ti asawa. Ngawamat pa nunuktalak nga mading aramid na manong nemi. Pilinto tani Inday. Ay na, maduktalam tulat tamam. Inday, napudno kanya ti asawa. Di mo lang matsyambaan ah. Basta. Ipat patignak, dinan tumaramid ti agbabae. Sige. Sabay ko ma. Ketsi ka. Abay siyak man. Tay driver na ti nakaruba. Ada relasyon nyo? Ni mamet. Gwapo nga rin eh. Ket, ada asawa na ma'am. Ket, okay lang. Tsak man mababayaan sa trabaho. Hamit nga dito yung pag-aramidan mi ma'am. Ada relasyon nyo? Gwapo man yun eh. Kaya't nakman di. Ibag man tasang ka, agsiko. Diyak man di paluwas ma'am. Ngayon ma'am, kahit mo, agsiko ka, tay patawat ko kada kayo. Dulamin. Sana ka nagpapaos kung tumawdawat. Baka, nung muna, bunga mat, iti illegal nga relationship. Nyaman ni ma'am, or illegalan na, basta agsikugak, no kayat mo, agsikugak, titid kuking ka. Naging gaman nung nemi, idag balawak, talon nga bulan nga sa anak nga. Wow. Diyos ko. Ginawa ka. Imposible nga na-delay at 3 months eh. Gimata ka sigod manong name iti pregnancy test. Hindi pakat kon. Hindi kita resultado. Correct na palag to. Positive. Oh God, thank you. Thank you Lord. Tinawagan ka na gusto asawak manong name. Tayong baga na itang malado man nga gawid. Hello, Donald. Mabayag pa eh. Gawid kan. Good news. Ada nagpitpit isaklot ko. Anya?
Nagaangaw ka? Nagagangaw. Oo, may kan. Nagalit kan. Nakayat mo. Tapos sigurado. No saan tayo mamatikas pagarigat pa ng gusar ko ti pregnancy test. Mamanda ito doktor. Tapos mo kumpirmara gusto. Naghamid manong nahimi adagos ti asawa. Kat iti kasit gangawa mo mga doktor. Napanag nagpa-check up manong nahimi ti nga oras. This is positive ka talaga. Gabang kami doktor. Niya, just kang na pagyamanan tayo. Kaya nyo? Aguray, kailangan dumten to. 5 years di ba? Nadapay na kita 10 years. Mrs. Agananad ka. Doktor, doblem ta kananad. Medyo damakita nga nakapsot kapat na. So, ang kananad ka. Kinita nagtasawak pa ng nimi. Agananad ka. Diyo kayo tamaragreg. Sisindo ko matimaya tamaragreg. Nanaskan nga saan ka ng mga opisina kataramitin. Adat na nga maragreg na saan nag-agtrabaho si Tay. Kakanay di nga rabi, manunemi, nagsibog kami, ngagpadpada iti asawa. Adat nga imirot na kita rakop titong galmaysa. Adat manin nga baharat agek. Manunemi, gabota. Adan tumitlayan anak mi, palubos ti hapo. Inaramid ko manong name iti amin na panagananad, schedule to check up ko, mapanag pa check up. Doktor, kumusta na ako? Okay man. Buo. Ampay nga makita no, lalaki o na babae. Nayulang pa iti tawa, manayulang pa iti bulan na. Tap no sigurado. 7 months manong name iti nagpa ultrasound na. Kat kasto ni tinagsak ti asawa kinita ibagak kang kuha nga lalaki. Wow! Donald Jr. ha? Awanipod mo idi manong name awanin ti dagdagasan pa ti asawa. When kang kanayon nga masapsapa, kat maadda akon nga muna na, kumusta ti baby ka? Aprosan ng tutyan ko. O, pa ti baby, mlat pa kumusta? Na dyan nga rumang kargargangay. Kumusta na kita aginak ko na? Manong Nemi, anak ko nga nag-simrak ti opisina, nagliba ko. Isagsagana ko, Manong Nemi, di kita masapsapol, di baby. Kuhan. At adi kiti gundaway nga, masapak, griing, pag na, kas balakad da, Manong Nemi. Kaya na, ma'am, nakadakdakalin ti tiyan mo. Inday, nakita mo? Magkaanak akong layangan. Nung bagbagam nga, agsikog ka sa amon to ipadawat kanyang ipasngay mo. No, ever. Lalaki ti anak mo, ma'am. Junior, hapo, guwapo kas takas kinisero. Ay na, saan nga napasamak ti amin? Ti anya. Inday, awan ma'am. Oy, ipotong kanyak. Nimat ma'am, mapilit. Ano na dyan? Ha? Anon ma'am? Ibagam. Pati limlimot mo kanyak. Na minsan na ma'am, tinawagak ni sir. Ni sir mo, abay. Kunak keng kwa na, sir, nasa mo mapututan ni ma'am. Pututan na. Kunak keng kwa na. Lukot tutuban ka. Ibagam. Haan ma'am? Jojok ka lang ha. Doko ka inay, nakakaya ni sir mo. Di pala pumutot sa bali yung tisika. Abi ma'am, napintasak pa na. O, kinam, napintasak pa na. Napintas. At ako masama mita na, dapat kayo tayo mag-iasawa. Problema lang. Manong Nemi, nasulbarin ko na ti problema. Ngem. Nakadakdakal nga ngem, Manong Nemi, tayo di pasngay kung ti anak ko. Awan diti, asawak, Manong Nemi, ti nairanakid din nga the emergency nga napanan na. Ngayon, tawag ko kay Kuana. Nga, naitaraya kong ti ospital. At daniti, dalan na, Manong Nemi, agawid, idi rumaran ti anak ko.
Hindi pakita na kanyak ti anak ko manon nemi. Kalpasan ti panangipaskay ko. Doktor. Dito ti anak mo, misis. Saan ko nga anak dito, doktor? Abi kasat lang na. Misis, mabalin siguro nga niya. Nga, baka rin ang dami di nga paragrag. Saan nga po na dito? Apay kasat nga abnormal. Apay kasat purman ti ulo na. Apay basbasit ti maysa nga mata na. Apay nga nakut-kutong ti maysa nga takyag na. Oh. Pimpinas lang ko mga rodin sa anak-anak. Ngayon ti aganagak ti kasta nga abnormal. Anyan tutko na yun ti asawa kinto makita na tilanga ti anak ko. Usto manon na yun. Hindi makita ni Donald tilanga ti anak ko ti putot na. Di naanugutan nga putot na. Di makal manin ti problema. Manon na yun. Di makal ti problema ko na agsipod ta. Dumanin digiti sa aming nga pagkinaawatan ti asawa. Nga dito man ti kapo na manon na yun. Nga maladladaw manin nga agawid. Na dinapulos kayat nga makita ti anak mo. Ore siyak manon, Nemi. Masurunak. Kaslo jakpain kayat nga padidyan. Jakpain kayat nga kargain ti anak ko. Nga pati kastalan. Diyos ko aya. Papagayam. Saan ito nga nga anugutin mo na masusuro nga bigbigan di ginagasawa ti anak na. Di danto nga ta mapanunot nga deta ket isutin sagot ni Apo Diyos kadakuha da ket rumbeng nga awaten da. Noan niya man na klas da nga anak deta tay ko na da nga mongkoloid no mentally retarded abnormal. Hintayin ituloy papagayam ken amuan sa din pagtungpahan ti pagkasalitaan ni Vicky. Uwan manong nemi pati siyak nga ina kat kasla jakon kayat pa nga si kasuwan. Iso nga kunak hinday makamukan kang kuana. Ala ni ma'am. Apakit mo na hamat siyak tinana. Sabi sa sunok kong pagdidyan na kat awa mo tubog ti marukong ko si kagad tubog na. Susuruham nga pagbudyan. Si kati mang padakil kang kuala. Ala ni ma'am. Alagbain kay kumag. Buting kay kumag kinapo Diyos. Ti asawak. Dinapay kayat. Kumbaan. Dinapay kita talyawan. Kaya adadaman na nakakaasi ma'am. No pati si kang inanagad di among bigbigan sa mga mong tagibiyan. Alam ni ma'am. Saan ko kumang baling nga dakas? Uy, sana sorry inday ha. Nalalay ngam si ka. Uri ka tulong ak lang ma'am. Baka nalalay ngam si ka. Saan mo din nga. Taripat to anak mo. Katsikat inana. Ang buteng ka kumagin na po Diyos. Regalo ni Apo Diyos deta ma'am. Kada kayo nga agasawa. Namang tadmadlat regalo. Apekas tat klase na nga regalo. Ala ni ma'am. Ipulong ka kita mamang kinpapang mo. Hala? Ay bakit dantoy? Kasi naging bagbagam ka na anak mo. Kaya puko na dahil ta. At pati suda dita kaya. Nabigbigan nga po ko. Pag ko na ma'am, tawagan kita. Imay ngagpaiso da papakin ni mama nung name. Inungong tandak. Kasi nung nagkunak kang sa amin nga bigbigan nga po ko mikat nagtaod kang anak mi.
Mamakitaan niyo lang nga, anak. Nagpagpakaasi kayo nga madante, anak, sang kadi. Nagkarkararag kayo, sang kadi. Uwan ma, baka matikararag mo kat oren shipping laing. Ha? Oh, sang kadi nga pasit dati pa nagpagpakaasi, iti kayat na madante, anak. Saan mo ka din nga napuutan? Ngay tira minsan kat naibagam nga pangaasim ka din na Diyos ko, tikan na kami ti anak o shipping lang. Awan ti kastagin bakit pa? Saan mo napupuutan? Anak, regalo na po Diyos ka na kayo, tubing. Sa mo pagbalin nga ad nga abnormal. Normal dita, umang anges. Adda dua matana, adda agong na, adda ngiwat na, adda lapayag na, adda ulo na, adda bagina, adda saka na, adda ima na. Adda kimot na, adda pusig na. Adda mabagbagi na. Kompleto. Iso na lang ta sa nagpapadat lang ana. Basbasit ti may nga mata. Basbasit ti may nga takyag. Duyog ti ulo na. Saan nga gwapo, okay lang. Normal data. Anak, saan ka kumangagbalin na dakas ngayon, ha? Sige, ma. Gusto kayo. Ngayon ka sa nga ti asawak. Bayaan di asawam. Nisumantisan nga saan mang wigbig. Ngayon dumting tumit lang di kundaway. Maimiris na. Kasapulan na ti pamatig. Ti ina. Pang talipato. Sa mukhat iba ka nga ni Inday ti mang tag-ibig. Nagluko ka nga ina. Saan ko nga rin ngayon patuloy manon Nemi na taraon ti anak ko iti buti. Kamuta kasapulan naman nun, Nemi, di taraon iti barokong ko. Kat nungas tangagsangit, kat mabisin, umay ka nanak. Umay kan, baby, junior. Tangga, dede ka na. Kat nungas tanga mabsugan, kat ibatanan, timungay, tibobs ko manon, Nemi. Kitkitaan. Kasla ipagpik sa tubig manon na imidagyaman. Araw ko pag tumatanda na ako. Anak, ipatpatig ka. Kat sabi ko oray kas tilangam, nagtutuloy nga. Nasi ato ti kasasahan mo, saan ka agsaksakit. Kan sabi ko adan to pa kay ayuan ni dadim tap nabigbigan na kanto. Yadi amunan tagayak manong Nemi makaiayo. Tanak ko, mas lumawatan ng tisaw. Awan. Inday, alas tam. Apay, ma'am. Di ko ti ayak tanak ko. Basta rin na nagsak na. Makita mo, makaiayo, di ba? Anak ko, karagsak ka sa kita. Uy, di ba't matagda ka ni daddy mo? Uy, lumawatan na na. Alis tam dito magkil. Magnakan doon, nagtaray ka doon, nagkaradap ka doon, nagkinamatan doon. Kahit mo kasta manong name yung sumang pagkasawak at nakalibak pa ilaan 3 months saktog sublit opisina. Isabat kong tutas anak ko manong name. Honey. Kaya anak tao. Di mo kaya da kita makita. Ano ba? Kita mo. Ano ba't kita kingkuan? Pag isumat nga gayak anak ko manong name. Magitam. Gayak managkagsakan ni Junior, simang pati ni Senior, nga nasapa, nga nakainom. Di kami anak, nasingbit ni daddy niya. Nagsimang pati nasapa, kan saan nga nakainom, man? Tapos tamunit, garagak naman nun. Makitam, honey.
Di ka kadimay, ayaw di ba nagkaragak na? Ha? Wala. Timalyaw, si Mawat at asawa. Kinita natin anak mi. Kumit kita mo tubing manunay mi. Okay kitam? Oo. Salsalud-sudan ni baby, ni Junior, no, api nga sa mukha no pa inubay suna. Sumrek ako na. Simrekan manong nemi, sinurot ko mo. E di makapeles, binaliwak manin nga enjaya kayang kuha na tubig. Uba mamet, di Junior. Sa mo pa yung ba? Come on. Sabi namin kasat lang na. Sa mo babalawin ni Apo Diyos. Babalawin ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos. Nangiparsokin ko na. Nakasat lang na. No saan mo nga awatan di kinapod no. Babalawin ni Apo Diyos. Putot mo. Alangan ba't nga sa barit aking putot? Baka no. Siya tiada diferensya na. Anat ako na? Siya ti saan nga makaputot? Kit putot sa bali na ito'y? Nagpaputot natin sa bali, kasta? Nagsangit na nagkumanong niyo, di ba nakakigtot na? Simublat, inpasublat ko kinintay. Kasta ka dito panunod mo? Donald? Saan mo nga putot kat putot ti sa bali? Nga di pa matim kat nagpaputot ak ti sa bali? My God. I'm sorry. I'm sorry na mapanunod ko man ti kasta. Nasagin kami dinakim ko kakaisunang adan putot ko. No putot ko man. Api kasta tilangana. Rubeng ipatag mo, bigbig kami suna, kas ti panang ipatag, kan panang bigbig ko kinkuha na. Alawan, ididamo, kas na saan kumata kaya ta bigbigan. Ngim kapot na may sak nga ina, kasapulan ti anak. Adan, pakakitaan na pakaayawan kinkuha na. Kadang tulangan na yung magna. Kat nakutkot to, kabas-bas ito ay sasaka na. No ipa mo yung taperyaan. So, pangakwartaam. Kanya, wan. Nalagay peryaan. Agpabayad ka kanagit sumrek. Nga umamang kita kinkwa na. Kasta ka dito pangyarig mo, ti putot mo. Ti anak ta. Ipagpakasik kang ka, Donald. Bigbigam ko mga. Wala lawan, bigbigak ng anak ka doon. Kasano ko nga maragsakan na. Kasano nga, mabanin ko kagad garon, ipanakil nga isunag at anak ko, naputot ko, junior pa, tinagan na. Pabalbaliwam, tinagan na. Kanya? Amok lo ko mga asta. Amok matidin. Api kami yung palubos ka, junior pa lang, tiniristro nga, nagan na. Honey, I'm sorry, Vicky. Babalawandag na babalawandag. Ngayon talaga kastoy. Alawan, bigbigak, angim sa anak ka naragsak, nga nadaan iti puto takas kang kuwana. Saan ko mabaling nga pangpanakil? Saan ko mabaling nga baga, dito ti junior ko, dito si putot ko, kunak nga ron, ipukpukaw, didakto katawaan. Manong name jak pulos na alo ko iti asawa. Di na pa'y pulos na padasan ng inubaho na kinangka. Kung nanta papakin ni mama, anak, pabunyagan yun. Ma, pagtulak iti asawam, tamabunyagan yun. Nusaman nga italtalak ti asawam, dagiti naganak ng kuanan, dagiti na kay kamangam. Anda ka di pa may sinurungkaran? Na minsan lang, ma. Kaya ano nadlaw mo ka nakuha na? Mapilpilit da. Kas kini Donald. Diyan nunugutin. Kasi siguro mat kas kadagiti naganak yung kuha na kakabsat na. Di da kahit siguro ibilang nga adda.
mentally retarded, ada abnormal, nga kamang ti pamilyada. Sige pa, ma. Pabunyakan tayo ni Junior. Anong name dandanit talo abulan nan, edi may maka-schedule ti pa nakabunyag na pinagunyak madlang manong name, hindi kiti nang tampakan niya kiti, agbalinda nga kumadrek kata kumpadrek. Wine. Kat syempre, kasama ti baga kini Donald, dagiti nangibaga idi nga kumpadrem, nga kaopisinahan. Pagunyo madlay da. Ika madlay imbitasyon nida. Oh, apeks ay ka manan. Pastragan ka diti padi deta, simbahan. Anyaman din. Api demonyo ti anak ko. Tako nam ti kasta. Donald, please. Ano ti panang ipagarup mo, ti putot mo? Demonyo? Nagitin to pinapakla na kriminal, makastrag din to simbaan. Ano to lagi din anak na kawan, ti basol na. Baka sikat sa nga makastrag kapag na agbasbasol kayo di Diyos. Manong name mapilpilit ti asawa mo, okay lang ko na. Basta lagi di kabayatan ti seremonya ti bunyag, manong name katanda isuna. Numampay saan na paya kinarga, siya lamang karkarga. What? Hindi baga ti padi manong name nga pagsisinublatan na kiti mga anak, yung kuha ng kargain, inaramid da. Ay, kada di amang arod. Mister, upa, matanak mo. Eh, amoyo, naghasat kayo, tinadaan kayo, kasto yung anak. Ha? Abay, bagayo kasta father. Naghasat kami. Eh, din ito abnormal ta anak mi. Eh, naghasat kayo. Dagito'y, dagiti tao nga pinaraswan ni Apo Diyos nga saan danto nga makaaramid iti basol. Dagiti normal nga may pas nga. Baka ubinda pa, basbasol da. Eh, meto nga anak. Nakagasgasat kayo, dumadaan kayo di kasto yung anak. Gifted child ako na dahil. Nga pati kasta siguro ng bagati pa, di manong name kinaragatan. Asawak. Di anak ko. Alawatan na may bata. Hindi pa nang kargana, manong name kasta unit ayok anak ko. Makita mo? Abay, damom ka lang kargaan, mister. Ano, kargaan na ito putot mo. When father, damo na pa lang. Kita mo kat maragsakan, tubig. Mamano di kasto nga bunyagak, nga gay-ayak-ek. Di ka di bumbunyaga, kitagsang-sangit da. Apay ngagsangit da. Nga buta sangitan da. Iti masakbayan da. Iti nagulo, nga lubong. Iti kaado na iti managbasol. Ngayon anak mo, maragsakan. Agsipot ta. Para kang kuha na, naragsak ti lubong. Awang problema na anak yo. Oraan yan to't mapaspasama. Manong nemi, manipod mo't idin, kat kaslasaan ng mapilpilit ti asawak nga mangkarga kanitsyon yun. When manong nemi. Nagsubli ako ni opisina, mabati, manong nemi, ni Junior, ket ni Inday ti mga sikas. Inday, ma'am, samo baybayan ni Junior. When ma'am, no problem. Adan experience, adan padas ko nga agay want to bing. Abay, nagbaling ka nga yaya edi? Saan ma'am? Adam anak ko edi? Hanya? Nakantaduhan ti padas mo ni Inday. Hindi mo't ma'am, siyak pa. Ganun kasi tama nung namin sumurag kam ti busina, pakata kam ti anak ko. Ak, yan, singsingpat ka tapos mga marigada ni Inday nga, mga sikasukan ka Yan. Kisan. Honey, sikamatan. Junior, kaya singsingpat ka. Bye. Madlaw tama nung naming kaslak, saan nga kompleto tiragsak ti asawa. Saan man nga mapilpilit ng talaga nga saan akas iti normal, kuma nga ama, nga dani ti anak.
Honey, hmm, after how many months? Saan tumambal ni Manin? Diyak man mo kaya ka. Tap na agad nga sigod ni Junior. 3 months. 3 months? Mabalin, 1 month? Hanta 3 months na. At 4 months to. I miss you. Oh, ano pala tururayan? Di ka ka di mailiw, di banglog. Di ka ka di mailiw ka di kiti lips ko. Di ka ka di mailiw ka niya. Saman. Oh, mababalinin. Nag-bench ka ka di. Sampay. Nang kakanong makaalan ko ano, di ka pa mo nang bench kalpasan nga. At damat di kita sa aning nga bench. Kadi, kalpasan nga naganak. Hampay nag-bench, di ko ang aginaw man eh. Ganun ba? Adukas na. Di mo kadi kaya't mapasarunuhan nga dagos di anak ta. Nga surok doon ti may sangatawan na kit aginaw akton. Daday, agsarunot ti tawenda. Ag birthday tanga taon ko, sumarunot. Di mo kadikayat kas jay? Sige. Pumutak ti sang abnormal. Normal. Nga itukit ko kayong katibini. Oh, I love you. I miss you, Vicky. Manong nemi kasla kabarbaro ni ayat manen kada kami ti asawa. Wen. Ngay ti panunot mi ngagpadpahan na kidaw daw at mi kinahapon Diyos nga sapay kumata mapasarunuan nga dagos ni Junior. Kadagbalinto kuman nga normal. Manong nemi mabaling kuman ti agkarayam ti anak ko. Ngam ka po siguro ti kasjay. Nga nakutkutong ti may sa takyag ken may sasaka na. Ket ano ma-entertain bagi naman nung Ma'am, iti kasto nga bulan dandanin makatawan ni Junior. Sus, na aguyas ko maitang kadag karayam. Ngam ni agsikig lang, agpaklub. Doon kan kaanton nga makabdata. Kahit nga sawin, kang kanay latang mabuba. Mabuba. May ability stroller. Saan to nga magna? Baring ano magnantumot lang. Ngem, makaiayon na kasasarita mo. Dahil pagpintasan naman. Ada na kiti may balbalikas na. Die. Kung ano di die? Die kat natay. Haan inday kumanay, jay. Ate, ma'am, inday ko na naman, die ko na. Baka matay kan kung nanakin ka. Ay, ma'am, die ko na. Kada kami nga Kada baka, mi. Kada, di. No, di ko na baka dede. Ada man tigdigod daw yung manong naming kakayayam ko kasasaritak tanag ko. Deta, gusto di ko na ni inday. May isa lang syllable mo na yung baga. Mi. Am. Kuda naman, napakanong. Kuda naman to. Makainom. Normal lang, di ba? Sabi ko mamanong namita, normal man lang, di ba nagsauna? First birthday na, manong nami. Siyempre naangay ti birthday party, ada clown na. Silang pima na ta. Nagtali na di stroller na, at crib na, oba, saan nga makatakder, saan nga makapagkarayam. Nganong namin naragsak, siyempre naragsak na gini bubing, may matenda rin dito nga party. Tada nga clown, magic. Ti asawak manong namin nakitipon ka na gini kopisyonan nga lalaki, giinom daman. Nera naman nung namin masadag sa jayanda, giinom, titapik dakit may panggitubing. Pare, barbarang ano saan to nga abnormal ti sumaruno. No danton.
Pumutot ka kami ti sa bali. Ni Inday na lapsat mo. Di kayo man. Ay, dito na misis ko. Ay, misis, awan di magbami, magkumadre. Hanggang tsawi mo lang natin kumpadreming. Naliday ngamin. Apa nga hindi ka agragsak kumpad. Birthday di anak mo. Okay man. Umat ngamin, honey. Oh, namumla ko ma. Na, amukla ko ma. Naling nga sumao. Ang di mat makapagbalikas. Wala yung mga balikas. Saan nga makapag na? Ini agkarada po nagkarayam, di ba karayam? Manong nemi, idaw-dawat ko kinayabot Diyos, agbalin ko mamat lang ang normal ti anak ni. Yung kaslasaan mapukahon tinamnamat talaga abnormal. 1.5 years. Tanda na nagduwang atawan manong nemi. Naling ko kumaitan nga tumaray, naling ko kumaitan nga sumao. Sa bali man manong nemi tinasurutan ti asawak maladlado man nga gawid. Do agawid manong nemi dinapay among nga talyaw at dangin ti krib ti anak mi. Nemi ti may sagundaw manong nemi agbalawak. Na. Nagreglaki din manong nemi. Tuwang bulan. Kingga nga. Tsak man yan matatngan. Kapanak dito doktor. At kasoni taragsak ko manong nemi. Congratulations, Mrs. Agadin ni Junior. Doktor. Oh, abis saan ka maragsakan? Baka abnormal manin. Saan nga tamad tayo? Agad nung spagarikan abnormal manin. Agad awatan nyo ito kinapod no. Diyos ko ayan. Oo mo ti kasto nga kabagyan mi. Kan kabagyan ti asawa. Kagangay day ta. Ang imposible mo ti nagsarunod ti abnormal. Iti may sa pamilya no at naman ti gifted child. May sa lang. Awon pa tinapuutan mi nga duwa. Kasta nga tami, doktor. Wan awon pa tinapuutan. Awon pa ti record nga baga nga agkabsat nga abnormal. Ti may sa pamilya no at abnormal man, may sa lang. Sabi ko nga. Hindi pa ka mo kiti asawak manong name yung nagdadagsayanak manin kas doon niragsak na. Saan nga normal data maka. Pagkunam. Maksudok ko nanda. Kahit mo sa wen, pudnuti ko na di doktor. Uy, naumpay ti record nga may isa nga pamilya nga duwat abnormal o talo. Kasano nga roden no, talaga nga normal. Ti adi ni Junior. Ada dan tuwa nakapimima ni Junior. Tapay? Siyempre, sa mundo pag ano. Tintulangin normal nga anak natin. Big-bigem. Di na pimpinas lang aro din no, sa nga normal. Ano? Oy, sagagsaot na kasta. Tapos na di kasta ka. Abdo na kasta ka dadangan. Jak big-bigem ni Danong, kaspagarigan lang. Honey, ipanik na kumamit, ipamatig mo nga ama at anak na. Please. Manong name pampanunutek, baka takdakkel tumanin nga problema ti amin. Problema ita, tasa nga bigbigan ti asawak, ti anak mi. Mapilpilit, saan nga naragsak. Kaninto no, ipas nga ko ti, karkarga kita kit normal. Baka no, kakaasin tupiman, ti anak kong inauna. Namintalag ko kinapod Diyos ti amin manon nemi. Agbiton nga bulan manon nemi, ti ininawag. Kat agduan tumutin nga tawan ni Junior. Hindi may sangal da manon nemi. Nagkikis ni Inday. Ma'am! Ma'am! Umay ka man, ma'am! Abay! Ni Junior! Sabalin ko kwen na! Nagdadarasag manong nemi. Ni Inday, ti mga aywan ti anak ko. Nagka-stroller. Abay, naku na. Pag-amamlatat kastabat ng kuwat ti mata na.
Mangyam ka na ambulansya, Tarsem! Ambulansya! Tarsem, uwan mo! Ang ambulansya, nung ospital, taray mi ti ospital, ti anak ko, manong na mi kabayatan ang tartaray ti ambulansya. Karkargaag ti anak ko. Anak, Junior, anak. Mrs., tanang kayo lang, masikog kayo, mga kaanak kayo nga din na oras. Kung nakanyak, manong na mi ti simurot nga empleyado ti ospital. Manong nemi kas taon, di ba nagkarkararag ko kabayatan nga sa kaswanda. Tinawa ng anak ko. Tinawagak siyempre ni Donald din bagak ng ospital ni Junior. Nung kaslawan ng yaman na kayong kuha. Manong nemi. Kalpasan nga 30 minutos nga ni sa kaso dati anak ko. Hindi bagat ni doktor. Doktor. I'm sorry, Mrs. Saan ko mag-angst na ako? Doktor. No. No, doktor. Doktor. Saan ka pundo na yun, Oregas niya, anak ko, impatay ko. Kinipat-patay ko ni Junior, itinugutan di amin. Amo di Diyos. Impatay ko, binikbik ko na anak ko, kanya kayan nga matay, na kayan nga mabukaw ko. Asa ni Sona di biyag ko. Manong Nemi, kastawan ay tiladingit ko. Ngawawa na lang Manong Nemi nga may pagtarad si Kuko. Ridimtengen ni Donald Manong Nemi sun ti mga arayat kanyak. Donald, awanan ti anak ta. Nakam ni Apo Diyos ti amin. Indaw-dawat mo, saan ko hindawat pangasim. Ito timawag ka kinimbagam, ngayon tarayo ti hospital, awan ti sa bali, ngayon kararag ko ni saan nga ti panakaispalda. Saan ko makabaling olbo dan ti bagi. Kasta ti simbrek adagos ti panulot ko. Nasabay ko mata may espalda anak tang inaw na. Nasakit mat kanya. Di po pusay ni Junior. Di mo lang mo. Donald. Nakasano sakit nga mariknam. Si ka nga inana. Kasladadakan niya. Kaslasit si dinanak ti bukod ko kung saan siya. Nga ini si bibiyag, gadyak pulos. Nung dikit mapilpil taklaing. Nga nangiparik na ti pamatag ko nga ama. Kano pa ikahanan ko ang angis ni Junior. Kaslay sumat ti mga riknak ka nakapat patag iso na. Junior. Makawalan na kumanak. Kung nanyaman sa nagkurangan ka. Magawalan na kumanak, Junior. Manong naming pudpudno nga saan nga panagin kukunan dagiti panagsangit ti asawa. No ulit-ulitan nang imagbaga ano kasano ti kasakit nga mariknak biing ina ti anak mi at adda ken kuhana. Tagas labababalon na ti bagina no apay nga saan na nga kinumpleto ng parik na ti pamatig ti maysa nga ama ken kuhana. Nga ulit-ulitan nang ibagbaga nga no apay nga ano pay nga saanan nga marikna ni Junior iti bara ti bagi iti maysa nga ama. Kinisupay lang di pa nagkalikagom na kuma nga mangiparik na iti dayta nga bara ken pamatig ti maysa nga ama iti anak. Iti likodan manong name iti kasya klase ti anak ko. Ngado nga luwat inagarubos kada kami. Hoy. No apay.
iti langin pa ng patagkar na ti pakinakin ni Manong Nemi. Nga ni Apo Diyos, iti nang ipaay, iti biyag na, iti arig na pagapaman. Nga ni amit lang Apo Diyos Manong Nemi, iti nangalak ang kuana. Tapno ri kasta, kat ni Apo Diyos, iti kadan na anak mi. Dili pa sa ngay konti may kaduang anak ko Manong Nemi balbaliw nga naakas dagiti ulep nabangbang nga ulep iti batog mi alangit. Panakaipas ngay Manong Nemi ti anak ko nga ni Angel babae. Angel tinagan na Manong Nemi. Kat balbaliw nga si mingising ti baro nga agsapay ti biag mi iti asawa. Timpuar ti isem nga saan ang panagin ko kuna aragsak nga marik namin agasawa. When kabukin ni Angel Manong Nemi, normal nga naipasngay. May isang anghel, tinsagot ni Apo Diyos kada kami, akasukat Daddy Junior. Nagsubli kas normal Manong Nemi, itilangin-langin mi ti asawak, sumarek kam ti opisina, magagaran kam ng agawid, namang kita, mga ubba, pagkinawa ming ubbaen, Manong Nemi ni Angel. Nainday pa'y laing Manong Nemi ti kadwami na isutihaya. Kan katulong iti balay. Laging ka Manong Nemi, anapasarunuan pa ni Angel. Hoy, apagsuk may isang atawan na ni Angel, iti napasarunuan, sweetheart, lalaki. Sabi ko ma, tanong lalaki. Balbali mo, Junior. Oh, may ganun? Manta, si bibiyag to nga, Junior. Manong Nemi agpaiso, lalaki, ti may ikatlo nga anak mi. May kadua si bibiyag nga anak mi. Manong Nemi. Junior, may ganun? Si bibiyag ng Junior. Normal, Manong Nemi. What? May sapay? Oh, gusto na. Gusto na ti talo. Saan nga talo duduwada? Talo ko ma. Ngayon gusto na. Ngayon na dabay may sa, api ka din nga saan. Ngayon maging kakaragitoy, Manong Nemi, kita dududuan tinagbalin nga anak mi. Ni Angel, kastamatan ka ni Junior. Ngayon sa amin pulos malipatan, dadi mo na nga Junior Manong Nemi. Tadudumteng di pa nagkasangay na celebraran mi. Dudumteng di death anniversary na sarong karami. Iso na ititanan na. Adamat picture na Manong Nemi, kat nagbalin nga, may sakadagiti na display di sala. Wahin, nga da ito'y, kat inaunang anak mi, imuna nga Junior. Agbadbadan Manong Nemi nga dan iti high grade, Manong Nemi di nagkapsat ng Angel ken Junior. Di kampay lang nagretiro ti asawa, adoyo pa, sakbay ang retiro kami. Sana nga nagbalbali pa Manong Nemi ti irute na tunggal may sakara kami. Dikiti anak mi, nagbalin nga inspirasyon mi ang trabaho. Dikiti anak mi tinang ibukbukan mi ti amin na pamatig para ti panakaitid kadakwada, itinaran niya ka masakbayan. Naman pa iti paset, dahil nga pakasalita, kada digiti ladingit kan panagsangit. Ngayon paas matlayang digiti ulep, kat dinteng, tinabayagan nga barong agsapa di biyag mi. Kat sabi ko ma, itaw-tawat ko, Manong Nemi, ngawan ko man digiti dumdumteng pa'y anak-anak problema ti pamilya. Dahil nga rin ti pagkasalitaak, Manong Nemi kadagyaman muna iti anus mo, nga nang urnos ka nang ibasa. Nagyaman akmat kadagiti amin, nga nag-comment, ka naginagbuya, pada ka nagbuya, ka nagdangag. More power to your program, Manong Nemi. Kat sabi ko matadamat na ibatik nga adlal kan liliwa. Tuyagyaman nga pag-ayam mo, Vicky. Vicky, thank you very much. Kaya kahit yung kamat panangiagsot. Oh, no. Panangisagot iti panangiburay iti pagkasalitaan nyo. Yeah, thank you.